Hello everybody, it's me Michelle B and welcome back to another vlog! Hey guys, kamusta kayo? It's been a while that I haven't make a vlog. Charot. Ayan, so yun. Isang buwan? Charot. Isang buwan ba? Basta ganun. Ano lang, nagpahinga ng konti kasi may mga bagay na kailangang pagtuunan ng pansin. Charot. Hindi, ang tawag ito? Basta na ano ko lang na sabi ko mag-ano nga muna ako, magpahinga ng magganda ng ano araw-araw. Oh. Pero 5 degree ngayon dito at malamig pa din. So ngayon ay papunta kami ng Wiesbaden. Yes, magmo-mall kami. Charot. Magmo-mall kami sa Wiesbaden. Yeah. My husband is there. Nothing more. I will keep on singing. Headache better? Not really. We're in the mall. Mall. The sun. Smile in the smile. Okay. Spot daw. Guys, it's another day. Charot, it's another day. Yeah, it's another day kasi Sunday ngayon. Ayan, so, Sunday ngayon. At, anyway, kanina pa ako bumangon. Kanina pa kami bumangon, guys, kasi anong oras na ngayon, no? Mag-10 na ng umaga. So, kanina pa kami kasi nga, may agenda sa labas ang aking gusaw. So, ayan. So, yes, kagahapon ay pumunta kami ng Wiesbaden. Ang Wiesbaden ay medyo malayo sa amin. Parang almost 2 hours driving. Yeah, at okay lang din naman kasi hindi naman katulad sa na sobrang hindi naman siya ma-traffic. So, yun. So, pumunta kami doon. Tapos, nag-mall muna kami ng aking gisawa. Ikot-ikot kami doon. Ang laki ng city nila. Ang laki din ng city nila. Malaki yung mga buildings, anything, pating, charot. Ayan. So, bali, pumunta kami doon. Siguro nagstay kami doon sa mall or sa city ng mga almost 4 hours. Basta ganun. Ayan. Para maiba naman yung aming ang aming lugar. Charot. Gisawa. Ayan. So, yes. Pumunta kami doon. At sa aming pag-ikot ay ayun, nakabili. Nakabili na kapag shopping ang lola niya. Charot. Ayan, so ngayon lang ulit nakabili-bili, ganyan. So, yes. So, papakita ko sa inyo. Charot. Okay, wait lang. Lagay ko to. Nanonood kasi ako ng TikTok eh. Lagay ko kayo dyan. Ayan. I'm wearing my pambahay na damit. Charot. Ay, ang ganda nga ng panahon ngayon, guys. Umaaraw. Maganda yung sikat ng araw. Tararara. Ayan. So, yun. Tapos, pagkita ko sa inyo, ito pala. Pinag-shopping ako ng asawa ko. Ayan. So, yun. So, yes. So, the first thing is this one. Ay, ito kasi muna, guys, oh. Pumunta kami ng mall. Tapos, binilhan niya ako ng shoes.
Wait lang. Ito kasi unang nang binili namin. Tapos, nakita ko tong New Yorker. Tapos sabi ng asawa ko, ano, tingin ka ba doon? Sabi ko, sige, tingin ako. Tapos, anyway, ito ay medyo matagal ko nang gustong bumili ng ganito noong ano pa. Kasi nga, sabi ko, gusto ko ng skirt na, ano, pink. Ewan ko ba. Basta ganun. So, yes. Pagpunta ko doon, nakita ko to. Tapos, may black, may pink, ganyan. Tapos sabi niya, ayan. So, guys, nakabili ako na sa New Yorker ng palda. Ito yung pinakamaliit na size doon eh. Sana nga hindi ito masyadong ano. Pero kasi pagka nilabhan mo naman guys, ito ay magiging. O, diba? Ang ganda! Sukat ko. Ito yung pinakamaliit na size kasi gusto ko yung maliit lang na size. Ayoko ng malaki. Uy, sakto lang. Wait lang. Ayusin ko lang yung shorts ko umangat. May double pala siya guys. Ayan. Yun! Diba? Ang ganda niya. Pink! Kasi, ako ay napakahilig sa pink. My favorite color is pink. And the purple. Diba ang ganda? Oh! Umano pa yung damit ko kasi may shirts kasi akong ano. Ang ganda niya. Charot. So, ito yun, guys. Ito yung gusto kong bilhin. Ano? Palda. Mahirap anong dito sa ano, mga shorts kasi ako na ano eh. Yan. So, ito yung first thing. Yan. Sa New Yorker. Ayan, di ba? So, nakabili na ako. Tapos sabi ko sa asawa ko. Anong ano? Tapos sabi niya. Yung asawa ko nga rin, siya rin ang nakakita. Sabi niya sa akin, oh, yung ano mo, skirt mo. Sabi niya, ganun sa akin. Ayan, so yan. Summer skirt, ganyan. Kasi malapit na summer, sabi niya. So, ayan, tsaka ito. Kasi, hinanapan niya rin ako ng partner. Sabi ko, siguro ito pwede na to. Kasi ito light. So, gawa natin ng medyo dark na, ano. Pwede naman siyang i-partner. So, madami akong puti dyan na pwedeng i-partner kung gusto mo ng puti, ganyan. Pero ito yung napili ko. Diba? Papakita talaga yung kilikili. So, yun. Pakita ko na lang sa inyo pagkasuot ko. Ayan. So, yes. Shopping kami doon. Ang asawa at binili ng asawa ko ito sa akin. Yan. So, yun. Meron na akong isang terno. O, yan. Diba? Yan. So, yes. Tapos, ang pinakaano sa lahat is ito, guys. Ang mahal. May shoes akong bago. Hindi na namin pinasama yung box kasi nga, alam niyo dito, pag bumili ka ng mga shoes, yung box may kasamang pangbayad. Hindi naman namin kailangan ng box. Ganyan. So, yes. Ayan, bago akong shoes. Ang ganda niya. At, ang mahal niya. Ang mahal niya para sa akin, guys. Ayan, so, I think ito yung pinakamahal na sapatos sa buhay ko na nabili. Ganyan. Magkano to? 70 euro kasi to guys. Sabi ko sa asawa ko, hindi na kasi ano ang mahal. Sabi niya sa kanya. Sabi niya, okay na yan kasi nga, nag-iisa na lang yung ano mo, yung shower. Dito, yung summer shoes mo, yung yung parang ano, kasi madami akong mga winter boots dyan, pero yung ano ko, yung shoes ko is nag-iisa na lang siya, yung puti ko, kasi nga, yung isa na binili ko dati is parang lumiit siya sa akin. Ang sikip na, parang lumaki, ewan ko, sumikip siya na pagka matagal kang naglalakad, ganyan, ang sakit talaga sa paa, as in. Pero same size lang naman yung ano ko, hindi ko dati, ganyan. So, yun. So, yes, eto siya. Sabi ng asawa ko, maganda kasi yung ano nito, parang, ang pangalan kasi nito is Bagat. Bagat? With a double T. Sabi ko sa asawa ko, ba't ang mahal nito? Yung brand kasi, syempre, hindi ko naman kilala yung mga brand, ganyan. So, yun. So, ang kilala ko lang ng mga brand, yung,
Adidas, Nike, Puma, Skechers, yung mga ganyan ba? Yung mga ano, yung mga mahalin din yung shoes. Pero alam nyo, mas mahal pa to kasi sa Skechers. Kasi may Skechers doon, nasa 60 euro or 54 euro, ganyan. Ito, 70. Kamahal. Tapos sabi ko ganun. Sabi ng asawa ko, sige na, kuhanin mo na yan, okay na yan, ganyan. 72 guys. Kamahal. So, yes, ito ay 39. Ayan. Kasi, ang ganda kasi ng kulay niya. Ang ganda ng kulay niya, oh. Yan. Tapos, ano siya, hindi siya mabigat. So, I got my shoes. So, guys, meron na akong isang ternuhan. Ayan. Pagka kami kumala. Ayan. So, maraming salamat sa asawa ko. Ayan. At meron pala akong nabili ditong, ano guys, oh. Yan. Chopstick. Pagka kumakain kami ng noodles, sabi ko sa kanya, wala tayong chopstick sa bahay. Bili tayo ng chopstick. Sabi ko, pag-aralan natin yung chopstick. Ayan, so yun. Chopstick. So yun. At saka after namin so ito siya. After namin ikot-ikot, ay pumunta na kami ng church dahil yun naman talaga yung sadya namin sa Disbaden dahil every second of the month ayun naman yung Filipino community doon. So since yes, pumunta kami doon. At syempre, para makagala naman muna kami bago kami pumunta doon kasi tsaka ano siya 12 years na yung Filipino community doon. So nag-celebrate sila ng anniversary, 12 years anniversary nila. So yun. Eh, nakakatuwa kasi para kang nasa Pilipinas. Kasi puro Pinoy eh. Pinoy. May mga may mga foreigner, yung mga naging kaibigan na nila, ganyan. Tapos or halimbawa, yung iba naman is partner ng ibang Pinay, ganun. So yun, sobrang daming Pilipina doon. Tapos mostly is mga nurses as in. Tapos ayan, ang balita ko ngayon, meron na naman ngayon nag-aano guys dito sa Germany ng mga nurses, nag-hiring. Kailangan nila ng 500, I think sa Berlin yata yun, sa Berlin, ganyan, ng 500 Filipino nurses, ganyan, registered nurse, ganun. Ayan, so yun. Ang dami-daming mga Pinoy, kaya nakakatuwa kasi nga parang, alam mo yon kaya gusto ko rin ng ganun, yung mga nakakapunta sa mga Filipino community para, alam mo yon ma-meet mo yung mga kapwa mo Pinoy, tapos maramdaman mo yung yung Filipino feeling, charot. Basta ganun, ayan. So, yun, tapos syempre nagkita kami ng friendship doon, diba? Yung family na friendship, ayan. So, yes. So, ayun yung ganap namin kagahapon. Tapos, umuwi na rin kami dito sa bahay at pagkatapos noon. Ganon. So, yes. At, okay naman siya. Okay yung kasi nga, natutuwa naman ako kasi yung asawa ko, willing siya na ganon na hindi siya tinatamad, hindi siya gusto niya yon yung mga ganyan, yung lalabas kami, gagala kami, kasi, yung asawa ko kasi is, talaga siya, very talaga siya. Ayaw niya nang naka-stay lang lagi sa bahay. Ganyan. Gusto niya may gala. Ganyan. Gusto niya may gala. Gusto niya na nakalabas kami. Ganyan. Yung baga mag-explore sa labas. Ganyan. So, yun. Pagka wala siyang work. Ganyan. So, yun. Tapos ngayon is another day, guys. Ayan. So, sa tagal-tagal na, ilang buwan. Hindi naman ilang buwan. 1 month hindi ako nakapag vlog is, yes, dito lang naman ako guys. Okay naman ang inyong lingkod. Ayan, lang ako, lilo ng a little bit of, charot. Lilo? Ano ba yung sabihin nun? Charot. Ayan, so yun. So, and I am finally back in vlogging and I hope you guys, support my YouTube channel. Ayan, maraming salamat sa inyong patuloy na pag-suporta at ayan. So, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe. Ayan. So, yun. Ayan yung vlog natin from yesterday and today. And I'm gonna make another in the next video. Ayan. So, thank you guys for watching and welcome back.
welcome back to my YouTube channel. Ayan. So, thank you! And I hope to see you in our next one. Always smile. God bless us all.